Kung may internet ka, pwede ka nang yumaman. Totoo, abundant tayo. Paano naman kung halimbawa, professional architect, professional engineer, mga doktor, mga nurses, pwede ba nilang gawin yun as digital product? Yes po. Paano? For example, yung sa mga architect, pwede silang gumawa ng mga templates in regards sa profession nila. Meron akong isang student din na doctor. Estudyante mo, doktor? Yes. What she did was, yung mga medical slip, gumawa siya ng templates noon para hindi na kailangan mag-hire ng graphic designer para gawin yung mga reseta. So, kumbaga, gumawa siya ng template and then nakuha niya yun from her own skill. Tapos, gumawa rin ata siya ng book about her specific profession, which is yung pagiging doctor niya. So, dun niya tinuro yung mga skills na meron siya. So, it's an ebook where she can sell it unlimited times to anyone in the world. Your skills can be a digital asset wherein you can sell it over and over again. Yes.